Ngayong umagang ito mga kailian ay masasaksihan po natin ang kwento ng nag-iisang centenarian dito sa bayan po ng Umingan, ang kwento at ang buhay ni Nanay Crescencia Sumangil. Ano yung ni Nanay? Mother ko po, Anya nanggad mo, Nay? Herminia Garcia. Ay, Garcia. Hindi natin mababakas ang sigla na dating taglay ni Lola Crescencia Sumangil na ngayon ay 100 years old o isang centenarian. Bakas sa mga mata ni Lola Crescencia ang isang ulirang ina at isang ulirang lola sa kanyang mga anak at mga apo. Kasama ko po ngayon si Nanay Herminia Garcia. Kayo po ay pang-ilang anak po ni Nanay Insya? Pang-anim, sumunod sa sa akin yung bunso sa ako. Ay, bunso tapos kayo po. Siya yung bunso saka ako. Nung ano pa po, matagal na Simula po. po ng bago mag-asawa pa. Ay, ganun po. So ano naman po yung hindi nyo nakakalimutang kwento ni Nanay Insyang in terms of bilang isang nanay? Nako. Ayun nga aramid na di hanggang makakalimutan kasi siyang taga-saka namin. Opo. Sumasakay siya ng kalabaw, nag-aararo siya, ganun. Iyon ang inaano niya sa taltalon. Nagbubukid siya. So talagang si Nanay Insyang idipay lang kapigpig sa ano talaga. Kumbaga kwaso na talaga ngayon na so na mismo tiks na tatay yumot to. Tatay nanay. Kasi kung naawan ni papang ko, isunati ko agis ti maragay ko luang may gitaltalon pati agbangkag. May stricto mat ni Nanay Insyang? Hindi mabait siya. Kung nakato agsingsingpot kayo, sabi ganon. Tapos tarimanin niyo lagi ta ko isuro yung nagitaan na cute na imbag ko na. Ganon siya. Tapos no mag-agadal kay nga nalang ko na pero marigrigat kami mo sir hamnihang kami nga nakaadal pero agad-adal kami nag-asawa kami mo 10. Bali ilan po kayo magkakapatid? Bali 6 po patay na yung isa. Tapos kami nga 5 puro kami babae. Narigat matmat. Narigat siyempre hanga narigat ko mano hanga nagbedridden kasi 2010 11 ganan nahiga na siya hanggang ngayon. Pero noon nakakaupo pa siya. Medyo madali. Pero ngayon hindi ko na siya mabuhat-buhat. Tapos parating nakahiga. Ganun na. Kaya nandito yung mga kapatid ko ngayon. Masaya po kami kasi matagal namin siyang kasama. Ganun. Kung sa word po na pagmamahal sa nanay, dahil nanay din po kayo, gaano po nyo kamahal yung nanay ninyo? Mahal na mahal kasi siya ang kaano namin sa buhay, siya ang nag-aalaga din yung mga anak ko nun. Yun. Kaya hindi ko makakalimutan siya ang simulat nag-asawa ako, nanganak ako, dito na kami. Siya ang kasama namin. Mabait talaga siya. Sana wag mo na kaming iwanan. Kasi para mayroon kaming napapanood kasi maano yung tatay namin, siya na lang ang kasama namin dito sa bahay ng asawa ko. Parang nasanay na po. Oo, sanay na kami. Kahit ganyan na lang siya, simula nga nung ganyan hindi na ako nakakalabas ng bahay. Simula nga nung natapos ang birthday niya mga after 1 week mahigit 1 week na pagkatapos ng birthday niya, hindi na siya makaupo kasi pinapaupo ko, tutumba na siya. Tapos nung hindi naman na nagsasalita, ganun. Pero ano po yung last na sinasabi niya sa inyo bago po dumating yung point na hindi na siya nagsasalita, nakakatayo? Nung last na, sabi niya nung mari na yun to, sabi nga ganun. Dandanin urayin nyo, kung nang hangko ibagbagat at ta, sabi nga ganun, yun lang.
Mayroon po tayong mga picture ni Nanay Ensyang nung siya po ay malakas-lakas pa. Bali, ang kwento po ng picture na to, Nay, ano po itong picture na to? Sa ID, nagpa-ID siya. Ilang taon po siya nandito? Mga 96. 96 pa, nakakalakad pa. Mga 98 na yan. 98. 98 na siya, nag-ano na siya. Na-update namin yung sa veterans niya. Sa veterans po niya. Saka ito po yung picture ni Nanay. Ayan. Maganda si Nanay talaga, no? Ito po yung birthday niya. Nung 1998, 99 siya. 99. Ay, 100 siya pala dyan. Anong naging celebration niyo po nung 100 years old na si Nanay? Dito may kunting program, may handang kunti, gano'n, nagkataysan ng baboy. Masaya din si Nanay. No? Masaya. Ngayon nga nagsayaw nga, kumakanta pa. Po natin ang ABC at ang MMC Umingan Nay na mangtod iti early gift kanyan Nanay Ensyang. So muli po, nandito po ang MMC at ang ABC Umingan para po iabot ang munting handog po para kay Nanay. Maagang pamasko po, Nay. So in behalf pa rin po ng ating butihing mayor na si Sir Mike Cruz at si Sir Bobby Cruz po. Sabi nga nila kanina, tinatanong ko kung gusto nila umabot ang 100. Sabi, mahirap daw, sabi nila. Mahirap po yan. Wala mag-aalaga sa amin ng ganyan. Pasalamat kami sa mga values na itinuro nyo sa amin. Mula na maliliit kami hanggang ngayon, nagagamit din namin para sa buhay namin. Maayos sa amin. Yun lang. Uy, miss mo rin si Nanay. Siyempre. Salamat po ako dahil sila ang nagpalaki sa mga anak ko dahil maaga ang namatay yung asawa ko na anak nila. Ayun po ang pinagpasalamat ko sa kanila. Hindi nila pinabayaan mga anak ko. Salamat. Kay Kadis, si Kapitana po. Good morning po, Madam. Morning, sir. Kamusta naman po dahil sa dinami-dami ng barangay, isa po ang Barangay Kadis sa mayroon kayong centenarian. We are proud, sir, kasi God bless at nakarating si lola namin ng mahigit isang taon. So, kamag-anak niyo rin po sila. Opo, lola po. Maraming salamat din po sa Family Garcia at sa buong Barangay Kadis, Umingan, Pangasinan dahil ang yung lingkod kasama po ng MMC at ng ABC Umingan ay nabigyan po kami ng chance na makita po at malaman po yung tunay na kwento ng isang centenarian dito po sa bayan po ng Umingan. Muli po, ako po ang inyong kamarites, kaibigan at kakampi. Hanggang sa muli. Bye! Bye!